Rise and Shine, Pilipinas. So, I'm here again. This is your corresponder, Ethel. Welcome to Pinoy Rob YouTube channel. And so, for today's video, medyo umaambon sa labas. But, don't worry, marami tayong pupuntahan ngayon na mga stores. And, you know, Pinoy Rob YouTube channel wants to promote the Pinoy's small businesses just to help them na dumarami ang customers. So, who's gonna be our lucky store or small business na mai-interview natin at ma-feature sa YouTube channel ni Pinoy Rob. So, stay tuned. At ito nga po, naabutan ko sa may paglabas ng sa may kalsada. Dito sa amin Catherine! yung tricycle Lula ni lola ko, tapos tito ko, tapos yung yung cousin ko, yan, pauwi na sila. Lula. Bumisita lang kasi sa may Arroyo kasi may meeting. Yan, pauwi na. Bye bye. Yan. So, ayun, may nakita ako dito sa may malapit lang. Yan. Ito si Rogelyn. Siya si Rogelyn. Yes, medyo mahiya pa siya sa camera. Nandito lang siya sa may Arroyo. Nagtitinda. Okay. Yan. O, sige. Yes. Magandang hapon. So, ano ang pangalan nyo? Ako nga pala si Rogelyn Takalan. And anong paninda mo? Ang binibenta ko ay hotcake, pinaypay, at kamote. Yan ay tag 10 pesos lang po. So, like, ilang taon ka nang nagtitinda? Since 12 years old po. 12 years old. Opo. Pero na-try mo na ba yung paglalako sa labas? Yes po. So, anong experience mo noon? Parang, like, mahirap ba? Like, nakakapagod ba yung paglalako sa labas? Yes po, nakakapagod din. Nakakapagod talaga kasi mainit din at mabigat din ang aming dinadala araw-araw sa labas kasi madami po yung aming Sige lang. Okay lang. Sige lang, kalma. Balik ko, tita mo na. Sige, okay lang siya. Actually, dili man jud siya kanang needed jud i-perfect. Kuan lang sa imong opinions. Mura ra ka story. Just story lang. Balik ko, ti Bisaya lang. Itarong na nako, ti. Sige lang. Yun na. Balik ka, sayang ka. Sige lang, okay ra. I-kuan ito. Sa Bisaya. Sige. Taga sa gudnen. Dili kita, te. Dili kita. Taga sa ni. Ikuan na. Sige ra. Kuha na dito. Sige. Lang ha, kanapin. Hi te sa camera. Hello. Hi te. So ngayon, may bumili ngayon. So, kanin mga tina. Actually, yung lami kita nung namaruya sa camera. Bye-bye. Actually, bulilit ka ng aside, may iba ka pa bang tinitinda? Yes po, madami. Prutas. Bali, mangga. Pinya, kapaya, singkamas, bayabas lang po. Ano yung kapayas in Tagalog? Papaya. Oh, papaya. Pampaganda ng Mukha. Pampaganda ng Mukha. cuties. Yeah. So, sa lahat ng mga prutas na tinitinda mo, ano yung pinakagusto mo na prutas na kinakain mo talaga? Mangga kasi kahit maasim, masarap pa rin kasi may uyap. Uyap. Yeah, may uyap. Ano yung uyap mo is like
Ano? Bagoong. Yeah, bagoong. Like ano, ginigisa ba yan or like nilalagyan nyo lang ng suka like raw? Ano, niluluto. Niluluto siya. Niluluto. Kaya Like masarap siya ilagay sa mangga. Yes. Oh, sige, hi sa camera. Mahad. Kani siya ba? Sige, agi oh. Ano? So, ito, ngayong hapon, like, marami bang bumili sa'yo? Yes po, kunti na lang naiwan kasi masarap kasi aming paninda. Yeah. So, ilang pancakes na lang yan nandyan? Ano, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. 10. Sa tingin mo ba mauubos yan lahat? Yeah, maubos talaga. Kasi ano pa? Ano pong oras ngayon? Umaga pa. Umaga. Ay, ano pa? Anong tawag? Like, ano, hapon pa. Oo. Oh, hapon. Ano sa to ate? Ah. Labo. Hi sa camera, ate. Hi. Uy, ano si baby? Sana- Hi, baby. Mas okay na to. May malapit na nagtitinda ng merienda. Yes. May juice din kayo tinitinda. Bulit. Opo, pero ano, ngayon hindi kami nagbenta kasi akala namin, talaga, ang tawag nun? Uulan talaga ng malakas. Yes, mga ambon kasi dito. Ang tagal. Parang nakakatakot din lumabas. Baka mababasa lang ng ulan tapos hindi mabibenta to. Gani. Pero tingnan mo, madami naman ka namang benta. Pero madami ka namang benta ngayon. Oh, parang naubos na to yung pinaypay sa may ilalim. Oo nga. Naubos na. Pwede mo ba siya? Wala, okay lang. Yes, of course. Pwede ka mag-Bisaya and Tagalog. Sige. So, nung baha dito sa Arroyo, nakatinda ba kayo pagkabukas nun? Oo. Ano lang siya, bali, di ba ano man to, bali, taga to, pagkaugma to, ka New Year na, di ba to? Yes, Bali, pagkabukas lang. New Year na yon. Tapos, among gibaligyan na to, kaya itong salin na lang sa, December 27, hantod sa December 23. Katong prutas ito is watermelon, Oh, yung pang design design, pang benta mo na lang, yung Oh. natirang prutas. Doon sa yung New Year last year. Yes. Pero nung maputik masyado dito, no? Pero nakatinda pa rin. Oo, nakatinda pa rin. Hanap ng paraan Hahanap ka talaga ng paraan. para makabenta. Pero nung time na naglalako ka pa, medyo yung pinaka-unforgettable na nangyari sa'yo while naglalako ka? Naglalako ka ng prutas or maruya. Ano yung pinaka-unforgettable mo na experience while naglalako ka? Nagtitinda sa labas, ganyan. Bali, madami akong nakilala sa aking paglalahok and Lalako. paglalaho, and madami din akong wala na naman. Madami kang nakilala Tapos ano tawag nun? at madami ka ring like suki. Yes. Dami ka ding suki. Pero pag bibigyan ka ng chance na maglalako ulit sa labas, ito yung paninda niya. Kung bibigyan ka ng chance na maglalako ulit sa labas na may kariton, gagawin mo. Oo naman kasi kariton na yan eh. Kariton. So, yung pinaka mabenta na mangga. Uri ng mangga. Carabao. Kasi hindi maasim. Hindi siya maasim. Di ba may mangga na like matagal siyang mangitim? Indian. Indian mango. Indian mango. Yung hinog ba yun siya or like katamtama na medyo hinog na may asim, ganyan? Cebu. Cebu.
Pero meron ka din kakompetensya din, no? Yes po. Yes, pero hindi naman kayo nag-away na naman. Hindi naman, never. Never. Kasi minsan, anong ginagawa niyo? Wala, tatawanan lang. Nagtatawanan, minsan humihiram kayo ng yan. Minsan yung pag mawalan kayo ng bagoong, manghiram kayo minsan, 'di ba? Ganyan talaga eh. Dapat hindi ka tayo magtulungan. May mangga. Dapat nagtutulungan kasi ganyan talaga yung Pinoy, 'di ba? Yes po. So, grade mo na ngayon? Grade 9. Grade Lang may 9. bumili. Sige. Labok ta. Yan na. Ganda ng tindera. Pangalawa lang po sa'yo. Pero actually, minsan pag yung parents mo, minsan like hindi sila makabangon ng maaga para pumunta ng palengke. So, anong ginagawa mo? Ikaw yung pumupunta sa palengke? Opo, ako na lang po. Kasi kunwari nilalagnat si mama niya, tapos kinakailangan namin ng pera. So, bali, ako na lang po ang bibili ng aming ipaninda. Sa paninda. Pero minsan ba sa palengke may na-encounter ka ng parang niloko yung prutas? Opo, katulad ng anong tawag nun ha? Timbangan. Anong tawag sa timbangan? May timbangan. Timbangan. Kasi tinutubo nila yung ito po. Yung Bali, tinataas nila yung presyo. Tinataas yung presyo. Kahit kunti lang yung babayarin. Yung pinya, malakas din ba sa negosyo nyo, yung pinya? Opo. Pero kasi yan po binibili ng mga matatanda. Matanda. Pero minsan, gusto din ng iba na parang hindi masyadong matamis, medyo maasim konti. Like ganyan. Opo. Pero minsan, anong binibili talaga ng mga bata sa prutas? Prutas is, kasanayan mangga kasi kasi hindi naman kasi maasim yung mangga namin noon. Kaya mangga ay kanilang binibili. Mangga. Pero ano bang presyo ng mangga ngayon sa inyo dyan? Dito? Nilalako. 10 na lang. Pero pag nilalahok sa labas is 15. Kasi nandun sa labas. Pero pag dito, na lang, 10 na lang namin kasi para madali lang po maupos. Kasi konti lang po yung tao dito sa loob. So, ano ba yung ginagawa nyo pag hindi naubos yung paninda, yung mga prutas? Binibigay namin sa mga bata. Kunwari, ito, hindi na maubos. So, binibigay na lang namin. Para, hindi masayang. Saan pala yung mama mo? Nandun sa bahay. Anong ginagawa? Bali, naglalaba ng mga damit namin. Tapos, ikaw yung nandito? Yes po. Yan. Pero okay lang ba sa'yo na ikaw yung nagbabantay ng tindahan niya? Opo, kasi para madala ko din ito sa aking future. Kunwari, pag matapos na akong mag-aral, kung wala akong mahanap na trabaho, pwede din ako magtinda. Actually, yung course, gusto mong if ever punta ka ng college, anong gustong course mo na kunin? Po? Criminology. Criminology? Yes po. Pero ayaw mo mag-marketing? Yung may marketing din. Pwede siya, may accounting para yung magbilang ng pera, like ganyan. Meron ding marketing, na ito, paninda. Meron ding, criminology. Ba't criminology? Yan. Kasi yan po ang pangarap ng
aking ate para sa akin, para ano po. Kasi si ate, magpupulis po siya sa ibang lugar, kaya sabi niya sa akin na susunod ako sa kanya para sabay kami maging pulis para kay mama. Hmm. Anong layunin mo pag naging pulis ka na? Siguro hindi ko pa alam. Like, manghuli ng kriminal, ganyan? Kanang, like, tumulong sa iba, ganyan. Parang ganyan na lang. Ganyan na lang. Parang ganyan. Ganyan na lang. Pero, nababalanse mo ba yung pagtitinda mo at yung pag-aaral mo? Opo, nababalanse kasi madali naman po dito maubos. So, ano pala yung time ng pag-aaral mo, yung, anong oras pala? Ay, pagpasok, papuntang paralan. Yes. Mga 5:30 nandun na ako, tapos pauwi 12:50 nandito na ako sa bahay para magbenta. At 5:20? Ay, Ay, 5:30 dapat nandun ako sa school. Then, Tapos yung pag-uwi ko is 12:50 nandito na ako. so, mga 12 yung out ng klase mo. Opo. So, half day. Yan. Hmm. Pero kaya din ah. Yes. Anong nagpo-push sa'yo na magtitinda tapos mag-aaral? Like, anong motivation mo? Anong pangarap mo? Like, ganyan. Po? Like, anong pangarap nyo? Anong nagpo-push sa'yo na magtitinda ka din while nag-aaral? Para kay mama. Para kay mama. Opo. Pero kahilakon ka day. Pero kahilakon ka ha. Para kay mama. Para kay mama. Kasi kinakailangan ko magbenta kasi madami po kasi kaming inuutangan kaya nagtitinda kami ngayon. Oy, gilak. Joke lang. Saan wala yung mga kapatid mo? May kapatid ka? Opo. Bale 7 kami magkakapatid pero yung isa is wala na po. 7. So, saan yung pang bunso nyo? Bunso? Opo, si Ethan. Yun yung pinabunso. Oh, so 7 pero saan yung isa? Wala na po. Wala na siya. Siya ba yung third, something fourth or ano? Bali pang-5. Pang-5. Pang-5 babae ba yun or Babae. Babae siya. So, saan yung mga kapatid mo naglalaro? Opo, naglalaro. Minsan ba tumulong sila sa'yo nung naglalako ka pa? Opo, yung bunso lang yung hindi pa nakatulong sa akin kasi maliit pa. Yung 4 na kasama ko na maglalahok. Kapag hindi sila yung kasama ko, naghahanap ako ng mga kaibigan ko para tulungan nila ako magtinda. Pero saan ka ba pupunta pag naglalako ka? Doon lang sa Balusong. Malusong? Doon sa may Upper Arroyo, doon sa may may Pangi. tulay. May tulay din sa Pangi. Sa Pangi, doon. Tapos sa Aplaya. Ay, playa? Nakapunta na ako ng Aplaya. Naglalakad ka lang? Naglalakad Uy, lang. grabe, init. Hi sa camera, maganda. Yun yung kapatid ko na kinakasama. Oh. Pag maglalakad. Kinuha na yung pinaypay. Tapos pag gutom na yung kapatid mo, kukuha na sila dito. Opo. Yan, para makatipid. Pero, kung may shoutout ka sa mama mo. May shoutout ka sa mama mo. Kasi, parang hindi niya alam na kinukuhanan ka na ng video ngayon. Anong shoutout sa mama mo? Shoutout po sa mama ko na si Jusel Takalan. Tapos sa YouTube. Na ako diri man Nagtinda, very yes, good. nagtinda. Pahulay lang sa diraa. Yes. Ako lang sa magtinda, pahulay lang sa diraa.
Pa-surprise kasi yung mother. Eh, wala siya kumbalang nag-video. Gani. Pa-surprise. Actually, pwede man ka pwede ka namang sumali dyan sa may event sa Pinoy Rap. Actually, open siya sa lahat. Po. Open siya. Oo, open siya sa lahat. As long as gusto mo, pwede kang sumali sa Gen Z Talks. Ano yun? Yung Gen Z? podcast, like, nag-talk show. Sila. Talk show. Okay. Sila, Jana, Ijan, nandun. Si Jana, si Joy, si Paula parang, may iba na din siyang, reels sa kanya. Kilala mo naman sila lahat. Opo. Si Gian, si Jillian. Nag-Gen Z Talk sila, like sila mga, mga teenagers So, sila. bali, ang ginagawa magkasama. na nila is katulad niya, Podcast. Ay, hindi. Like, magsama-sama sila. Like, may isang topic. Pag-uusapan nila yan. ganyan. Okay po. Pero, Singko daw, papa. Oh, 5 daw. Ang kamuti gang. Tag 10 lang po. Pilang kilo gang? Sa kamote, si mama magudang 20. Ibang pilungan? 20. 10 na yung baligya. Makaginan siya pa. Opo. Pagyan siya manggamay. Mahal ba yung asukal ng tita? 20 ang kilo. Tagji. Wala, malapit na si Mga mama. magaluto gang? Opo. Yan, palapit na po si mama. Yes. Kasi Ate Angel ako. Ay, nagkumatawa si Ate Angel. Si Angel, bagay siya pangatan. Si Ate Angel. Si Ate Angel kay Mama na Linda. Gani. So, dapat Linda. Parang maubos na talaga yung paninda mo, Ben. Ma-happy na naman si Mama ng ganyan. Yan. Oh! Nahulog yung Pero yung tinapapakan ng nyo, like, tindahan nyo is maputik. Ganyan talaga, no? Pero, at least, nagtitinda ka pa rin. Deadma pa rin sa putik. Nahiya na siya. Nandun na si Mama. Yeah. Dapat sila lang po ng pangatan. Nandyan na si Mama. Nandun na si Mama. Hi, Te! That's her Mother Earth. You know. That's Auntie Giselle Mother Earth. And this is her sidekick, Ate Angel. Hala! Yes! Hi sa YouTube, Te. Pinoy Rap. Shut up! Oh, shut up! Yes! Pretty kay Ate Giselle. So, ayun. May ibibigay lang ako na sticker. Sticker lang Pero soon, hoping na managhan imong customer. Yes po. Because I will promote your business na nasa sa YouTube. Kasi, you should tell your classmates that you're, nandun na sa YouTube. Tingnan mo yung mukha ko, nandun ako sa YouTube. Anong pangalan po sa Facebook? Ito. Yan. Pinoy Rap, iscan mo lang yan. Tapos makikita mo yung mukha mo doon. No. Sabihin mo sa classmates mo na, ako na to. The queen of the banana queue. Oh. Okay, thank you. Hi sa camera, te. Hi. Oh, hi. Oh, na kapatid niya. Then, you're still pretty. Strong ka lang lagi. Yes po. Strong ka lang lagi. Dapat strong ka kasi criminology yung kukunin mo. Yeah. Hindi ka dapat susuko. Magano ka pa rin. Slay. Okay. Yun, yung mama niya kanina pumunta dito. Saan ba yung galing yung mama mo? Nandun siguro sa palengke para bumili ng pagkain. Actually, sticker yan ha. Pwede mo yan siya ilagay dito. Dito, ganyan. pwede dito. Oo. Sabihin mo yung mga customers mo na scan yan. Para makita mo yung mukha mo. Yan yun. Siya na. May na ako, video sa YouTube.
Ikaw ta. Ikaw, Ay ako. soon. Ano, i-search sa YouTube na ang duha ka katong tulo nako nagi 3 vids nagi kuan ako like tawag na to. Gi feature nana sila dito sa YouTube. Tulo sila ka buok. Pwede ko mo join anak te bali mag ano lang. Bali mag video ko sa school ba bali mo. Ano Ay nana si Ijan na iyahan ng task. All mga members is yatagan siya task. Ako, mao ni kong task. Ma-video sa inyo ha, mga naninda. Mga pretty. Sa ingon ni Masate na yung Rob, kay ibutang naman imong video dito sa YouTube. Ay, actually, makatabang ba yash? Promise. Lawa mo kay ko asin ka ila kayo ani oy karon ko ka ano. Yes, unsa na yan nimo? Ano, thank you po Pinoy sa Rap. Pinoy Rap. Yes. I am Pinoy Rob. I am Pinoy Rob. I am Pinoy Rap. Bye-bye. Bye-bye. Thank you. Thank you.